Ayan, in 2 minutes time po, mag-start po tayo.
Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay tayo po ay magsisimula sa pamamagitan po ng isang pambungad na panalangin. Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Muli po, magandang umaga po sa ating lahat. Naririnig po ba ako? Yes, sir. Loud and clear. Okay, salamat po. At ngayon po ay nandito na po tayo sa ating ikatlong session para sa araw na ito. But before that, pwede ba akong mag-request po sa, ano ba to? Sa Tarlac Province, nandiyan po ba yung mga taga Tarlac Province po? Na pwede po ba kayo mamayang hapon po ang mag-in charge po sa ating MOL? Ano? So ang ano lang naman natin is opening prayer lang po, tapos recap lang. Ano po, recap ng naging session ngayong umaga. Okay lang po ba sa mga taga Tarlac Province po? Present po kami, sir. Okay po, salamat po. And then later po sa group po natin, later po para sa ating mamaya po ipopost ko po sa Facebook natin yung mga ma-assign po sa bawat araw, sa bawat session na MOL po, ano? Thank you po. So, let me introduce to you. Sige po, magsimula na po tayo. Let me introduce to you our speaker for this day. He studied Doctor of Education and Masters of Arts in Values Education at Columban College. He is now currently the Senior Education Program and Partnership of DepEd SDO Zambales. He's a National Trainer for Content of Edukasyon sa Pagpapakatao, GMRC Teacher and Trainer Certificate.
hindi na po natin papakabaan pa ang ating kapatid, Dr. Ronald Ryan Sean. Hello, good morning Sir Floyd. Thank you sa Morning po, sir. introduction. Magandang buhay po sa lahat ng Values Education teachers na nandito sa ating session this morning. Morning po, sir. Hindi na po ako mag-open ng video ko ha. Tulad ng sinabi ko last week doon sa first batch, mas maganda nang yung mukha ko dyan sa picture ko ang matandaan ninyo. Start na po tayo. Let me share my presentation first. Okay, for this session, I am going to share with you various approaches and methods and strategies in values education. No? But before that, let me start my session with this very old video. Alam ko na marami na sa inyo ang nakapanood nito, but I really want to replay this video as an introduction to my session.เขาจะได้อะไร ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ออกทีวี ไม่มีใครรู้จัก ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่ความรู้สึก ได้เห็นความสุข ได้เข้าใจ ได้ความรัก ได้ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ได้โลกที่สวยงามกว่าเดิม ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณ Okay, this short video clip is actually a promotional video for life insurance in Thailand. No? Pero I'm not connected with the company po.
gustong-gusto ko lang itong video na ito. Actually, parang sa lahat ng talks regarding values education, I usually start my talk with this kind of videos, especially this one. Why? Kasi ang gandang tignan ng character ang gandang tignan ng character ng main character. Wow. Yung lalaki. Kung titignan natin, 'di ba? Lahat ng ginagawa niya para sa ibang tao ay parang hindi tama. Parang kakaiba. Ikaw ba naman yung ulam mo, ibigay mo sa aso. Yung natitira mong pera ay ibigay mo lahat para dun sa nanlilimos. Yung hindi mo kilalang nagtitinda na sinusungitan ka ay tutulungan mo everyday. Parang kakaiba yung ginagawa niya. Pero at the end of the video clip, makikita natin na yung character niya bilang tao, na ginagawa niya yun not because may nasasabi sa kanya yung mga tao sa paligid niya, kundi ginagawa niya yun dahil yun siya. It radiates goodness, no? It radiates goodness. Parang yung dun sa masungit na nagtitinda ng pagkain. Everyday niyang tinutulungan na magtulak at magbuhat. Sa bandang dulo, anong nangyari? Natuto nang ngumiti yung tindera, natuto na rin siyang magbigay ng extra doon sa mga taong tingin niya ay nangangailangan. At the same time, yung namamalimos, di ba? Kung makita mo yung nagtitindang lalaki doon sa isang store na nakakakita sa kanya nagbibigay ng maraming pera, ng limos doon sa bata. Umiiling, hindi nag-agree. Pero at the end of the video clip, makita mo na may pagbabago na sa perspective ng tao. Kasi nakita na yung magandang naidudulot nung ginagawa ng main character. At nagagawa niya yun not because nagpapadikta siya sa nasa paligid niya, kundi isinasabuhay niya lang kung sino siya, yung character ng isang ganap na tao. And with that, let us talk about this one. A short quotation from John Hayes Hammond. Sabi niya, character is the real foundation of all worthwhile success. You may leave your comments, statements on the chat box kung ano sa tingin ninyo ang ibig sabihin nitong quotation na ito. I'll give you maybe 30 seconds or a minute, no, to reflect. Ang bilis ng reflection, no? And type your insights regarding this short quotation from Hammond. From Sir Ferdinand, your character will define who you are in the future. Nice. From Cecilia, character makes a person. It's not really success. Meron pa po? Baka may gusto pang maglagay sa ating chat box. Values over intelligence. From Ma'am Grace. From Ma'am Mary Ann, success can't be measured by earthly possessions. It can be measured by the beauty of the heart. Ma'am Eloisa, good character builds strong trust. Character is equal to success. Your character will make you succeed. Character is the mirror of your inner self. Character is the true measure of your success. Okay, i-close ko muna yung aking chat box kasi hindi ko na makita yung presentation ko. Now, lahat ng sinabi ninyo ay on point. Maganda ang message. Ang daming iba-ibang message na nako-convey
nitong quotation na ito, character is the real foundation of worthwhile success. May maganda ako nakita na very simple na yung character mo ay magdadala sa'yo sa success. So, yung character mo ang magdadala sa'yo sa success. Nung pinag-iisipan ko itong quotation na ito, I don't see success as having a good position, a higher degree na pinag-aralan, mga ganyan. Alam niyo po, alam to ni Sir Floyd, no, kasi magkaklase kami from sa masteral hanggang sa doctorate. Bata pa kami ni Sir Floyd eh. Alam niyo naman pag medyo ganito pa ang edad, medyo competitive, 'di ba? Sabi nila, napaka-successful na daw namin kasi at this very young age, ito na yung natapos namin, nandito na kami sa posisyon na ito, at mahaba pa yung lalakbayin pero nandito na kaagad-agad, mga ganyan. Pero at the end of the day, it is not really the success that you want to have. No? Kasi as values educators, ano yung success natin? Nabasa ko rin kanina, parang kay Ma'am Evelyn. Hi, Ma'am Evelyn. ang din-value natin ng mga values educator is the development of character among our students. Pero at the end of the day, dapat yung character din natin. No? And what is success? I think it's more of contentment in life. No? More than yung mga earthly things na nabanggit din kanina yun dun sa comment chat box. Now we proceed. Now, let us define what is character. Character is defined as personal standards of behavior. Take note of the term personal. It is defined as personal standards of behavior including honesty, integrity, and moral strength. The main ingredient that is sought in leaders. So, bawat tao, magkakaiba tayo ng character kasi it is something personal. And we develop our character as time pass through our experiences, through our encounters with other people, ganyan. Nadidevelop yung ating character, yung ating personal standard of behavior. Yung character natin ay nakikita o nasasalamin sa behavior na nakikita sa atin, sa mga actuations na ginagawa natin. No? Kaya nga, minsan ang daling ma-judge ng isang tao because of a certain action. Diba? Halimbawa, si values education teacher. Nakitang naglalaro sa peryahan. Ano na ang judgment sa'yo? Alam niyo lang po ang sa mga values education teachers. Masyadong mataas ang tingin sa atin that parang hindi na tayo tao. No? Minsan may mga ginagawa tayo na kumbaga mainit sa mata. Pero I think that is the challenge among us values education teachers to really live out what we teach to our students. Again, personal standard of behavior is character. At binigyan dyan yung value of honesty, integrity, and moral strength. I would like to give emphasis on the value of integrity. Integrity is the basic ingredient of character that is exhibited when you achieve congruence between what you know, what you say, and what you do. Tatlo, what you know, what you say, and what you do. Kung ano yung alam mo, yun ang sinasabi mo, at yun ang ginagawa mo. That is integrity. Hindi pwedeng alam mo, sinasabi mo, pero hindi mo siya ginagawa. Hindi yun integrity. Hindi ka person with integrity kapag hindi kompleto yung alam mo, sinasabi mo, at ginagawa mo. Kailangan kompleto lagi yung tatlo. And as values education teachers, we should live our life with integrity. No? Sabi pa dyan, it is the basic ingredient of character. Ang ganda siguro kung yung ating mga estudyante ay maisabuhay yung value of integrity. Lagi kong sinasabi sa mga estudyante ko when I was a classroom teacher na yung paggawa ng mabuti, kahit walang nakakakita, ay dapat ginagawa yung mabuti.
At yung paggawa naman ng mali, kahit lahat ng tao sa paligid mo ginagawa yung mali, pero dahil alam mong mali yun, hindi mo pa rin gagawin kahit mag-isa ka na lang. That is integrity. Now, a person's true character can be judged by how he treats those who can do nothing from him. Ulitin ko. A person's true character can be judged by how he treats those who can do nothing from him. Parang yung character nung lalaki doon sa video clip na pinakita ko kanina, no? Yung character niya, litaw na litaw. Kasi yung mga tinulungan niya, wala namang talagang naidulot sa kanya. Meron siguro, and that is fulfillness. Pwedeng yun. Pero yung material things, yung wala. No, ginawa niya yun kasi yun yung character niya bilang tao. And to proceed with my real topic, no? Kasi very important Values education aims to develop character among our students, no? And it is very timely that we review the different approaches used in values education. Although, iba ang sitwasyon natin for this coming school year, no? Naurong tayo ng October 5. Iba yung ating situation. Why? Kasi malilimit yung ating galaw sa pagtuturo dahil most of our students will be using modular approach as our modality and learning. Some will use blended learning, modular plus online. Yung iba naman ay purely online, mga ganyan. Pero majority, I think 90% siguro ay nasa modular, kaya ang mga schools division ay medyo talagang aligaga sa pagpe-prepare ng modules, no, na pagpiprint ng mga modules. Pero again, magandang i-review itong typology of values education approaches. Why? Kasi kahit nasa modular form, kahit nasa libro yan, lumilitaw pa rin itong different approaches embedded doon sa mga lessons ng ESP, ng values education. So I'm going to discuss 6 approaches in values education. Meron pang ibang approaches, pero ito yung madalas na ginagamit. Number 1 is values clarification. Number 2 is inculcation. Number 3 is moral development. 4, value analysis. 5 is action learning. And 6 is transpersonal. Now, bawat isa, i-discuss ko yung purpose, tapos ibibigay ko na rin yung methodology under that particular approach. Ano yung mga methods na ginagamit under each approach. Tapos at the end of this presentation, I will be giving some strategies that values education teachers may use and other other learning areas may use in the facilitation of learning. Yun nga lang, limited yun to face-to-face. Tignan lang natin kung paano natin siya ma-adapt sa current situation natin. So let's start with values clarification approach. The purpose of values clarification approach is to help students become aware of the identity, aware of and identify their own values and those of others. Yung values clarification kasi, it will actually make the student aware of his or her own value system. Importante kasi na maintindihan niya ano ba talaga yung pinapahalagahan ko at ano naman yung pinahalagahan ng iba. Kailangan maging malinaw sa kanya na hindi porkit mahalaga sa iba, kailangan mahalaga na rin sa kanya. At kailangan din niyang maintindihan na hindi lahat ng mahalaga sa kanya ay mahalaga din sa iba. Next, to help students communicate openly and honestly with others about their values. Pag na-clarify na kasi ano yung mahalaga sa kanya, mas madali niyang ma-communicate yung nararamdaman niya, yung naiisip niya, kasi ito yung mahalaga sa akin. Mas magiging honest siya. Hindi superficial yung magiging communication with others. Kasi kapag hindi clear sa kanya kung ano yung mahalaga sa kanya, may tendency na
gayahin na lang or maki-agree na lang sa kung ano ang pinapahalagahan ng iba. In that way, mahihirapan siyang makitungo sa ibang tao. Another purpose is to help students use both rational thinking and emotional awareness to examine their personal feelings, values, and behavior patterns. On the process of value clarification, no, hindi lang kasi isip yung gagamitin, kundi pati yung emotional awareness. So, makakatulong ito sa mga estudyante to really know, to really identify their values. Ano yung methods na usually ginagamit sa classroom? Number 1 is role-playing games. Role-playing games. Di ba pag nagpa-roleplay tayo, magbibigay tayo ng situation, halimbawa 5 grupo, magbigay ka ng situation, pag pinag-roleplay mo sila, iba-iba ang kanilang interpretation, iba-iba ang kanilang presentation. Bakit? Kasi it will reflect yung kanilang values, kung paano nila i-represent yung certain situation or yung certain assigned topic sa kanila. Simulations, contrived or real value-laden situations, in-depth self-analysis exercises, grade 7, I think, yung questionnaire ng talento, yung questionnaire ng talento, that is one good example of self-analysis. Kasi gagawin niya yun base sa kanyang sarili. Sensitivity activities, out-of-class activities, and small group discussions. In those activities na na purify ano yung mahalaga sa estudyante. We cannot go far on values clarification approach without talking about the valuing process. The valuing process consists of 3 stages: choosing, pricing, and acting. Pero merong 7 levels na nahahati doon sa tatlong processes tayo niyo: choosing, pricing, and acting. Now, punta tayo dun sa 7 levels. Bago mo masabi na ang isang bagay ay mahalaga, kailangan dumaan siya dito sa 7 levels. Kailangan masagot niya itong 7 ito para masabi mong yun ay value. Yun ay mahalaga. Number 1, freely chosen. Yung bagay ba na yun ay pinili ng may kalayaan? If the answer is no, therefore, hindi siya mahalaga. Or, kapag pinili siya ng may kalayaan, therefore, mahalaga siya kasi pinili mo talaga siya. Next question is, nung pinili ba ito from among alternatives? Meron bang ibang pagpipilian? Diba? Kasi kung marami kang pagpipilian at yun ang pinili mo, may indication na agad na mahalaga ito. Kasi ang daming pagpipilian. Pero from among the alternatives, yun ang pinili mo. Number 3, habang pinipili from the alternatives, tinignan ba ano yung consequences na pwedeng mangyari kapag pinili yung bawat alternatives? Ulitin ko, kapag pinili na from among the alternatives, tinignan ba yung consequences? Halimbawa, kung si choice A ang pinili ko, ano ang consequence? Pag pinili ko si choice B, ano ang consequence? Pag pinili ko si choice C, ano ang consequence? Ganun ba yung paraan ng pagpili? If yes, okay na tayo sa 3. Yung freely chosen, chosen from alternatives, and reflected on the consequences of those alternatives. No, kasi may napili na. That ends the choosing part. No? Tapos didiretso ka na sa pricing. Yung pricing, ito yung stage wherein yung pinili mo, you cherish na, chini-cherish mo na yung napili mo. After that, pupunta ka na sa process of acting. Chini-cherish mo na siya eh. Now, are you willing to publicly affirm your choice? Ibig sabihin, kaya mo bang ipaalam na ito sa iba? Public affirmation.
Kasi kung mahalaga talaga yan, hindi mo yan itatago sa sarili mo, kundi kaya mo siyang ipagmalaki sa ibang tao. Next, nakayanan mo na siyang ipagmalaki sa ibang tao. Number 6 is acting upon one's choice. Dahil napili mo na yan, kaya mo siyang ipagmalaki sa ibang tao, ano ngayon ang gagawin mo? Kapag meron ka ng ginawa regarding this choice, yun ba ay mapapangatawanan mo consistently? And that is number 7. If the action is consistent, then, therefore, yung bagay na napili mo is of value. Pag kulang ng isa, dyan sa 7, pwedeng siya ay value indicator lang. Nag-i-indicate lang siya ng indicator lang siya ng value. Pero hindi pa siya of total value kasi kulang. So, kailangan madaanan yung 7 para makompleto yung valuing process, which is choosing, pricing, and acting. Next, okay na tayo sa values clarification. Next approach is inculcation. The purpose of inculcation is to instill or internalize certain values in students and to change the values of students so they more nearly reflect certain desired values. Ito yung parang ang purpose ay baguhin yung kung ano ang nakagis ng hindi magandang value nung ating mga tinuturuan, no? For example, usually nagagamit ang inculcation sa topics ng grade 7. Yung first topic na lang ng grade 7, yung mga inaasahang kilos sa pagdadalaga at pagbibinata, di ba? Tinuturo natin sa kanila on how to properly manage that particular years in their lives, no? Kung paano nila i-handle yung sitwasyon na yon, yung pagdadalaga at pagbibinata, na kailangan meron silang tiwala sa sarili, na kailangan ay maging maayos yung kanilang pagrerelasyon sa ibang tao. Tinuturo natin sa kanila ano yung proper, ano yung desired value na kailangan ay meron sila. So that is one good example of a lesson using inculcation as an approach. Ano yung methods? Modeling, positive or negative reinforcement, mocking, di ba? Nagging, manipulating alternatives, providing biased data, and discovery learning. Kung titignan natin, parang bago itong mga methods na to, pero actually, when you're teaching values education, nagagawa na natin ito. Unknowingly, oo. Nagagawa na natin siya, na-apply na natin siya. Kasi nasa process talaga siya ng values education. At yung tulad nga na sinabi ko kanina, yung ating mga lessons na nasa curriculum, naka-embed na sa kanila itong mga approaches na ito. Na parang per topic, may certain appropriate approach na gagamitin para sa kanila. So that is inculcation. Ang purpose lang naman is to instill or internalize certain values in students. Parang yung pagdadasal sa simula at pagtatapos ng klase. You're actually instilling the value of prayer, of faith, di ba? O kaya naman pagkanta ng nationalistic songs every Monday or every day sa elementary. That is one way of inculcation. Next, moral development. Moral development approach. The purpose of this approach is to help students develop more complex moral reasoning patterns based on a higher set of values. Minsan kasi yung mga estudyante natin medyo mababaw yung pagdadahilan kung bakit ginagawa nila ang isang bagay. So sa pamamagitan ng moral development approach, natutulungan natin sila na yung kanilang moral reasoning ay mabase sa higher standard. And when I say higher standard, we're talking about likas na batas moral. Ang likas na batas moral ay nadidiscuss sa grade 7 if you're teaching grade 7 ESP at nasa curriculum din yan ng grade 10. Grade 10 ESP, likas na batas moral. That is the standard of moral ascendancy, no?
Another purpose is to urge students to discuss the reasons for their values, choices, and positions. Not merely to share with others, but foster change in stages of reasoning of students. Pwede kasi ngayon, ganito ang pagdadahilan ng estudyante regarding this issue. No? Ganito lang yung kanyang pinaniniwalaan. Pero because of the process using the moral development approach, pwedeng mabago yung kanyang choices, pwedeng mabago yung kanyang posisyon, lalo na dun sa mga isyong moral. No? Sa grade 10 na may kinalaman sa buhay, may kinalaman sa sexualidad, may kinalaman sa kalikasan, yung mga ganyan, mga moral issues. Pwedeng mabago natin yung position nila at mailagay natin sila sa tamang posisyon when this approach is properly facilitated during classes. Next, ano ang methods na ginagamit in this moral development approach? Mostly, ang ginagamit natin ay moral dilemma episodes. Nagbibigay tayo ng mga sitwasyon na merong sa bandang huli, may dalawang pagpipilian, pero kahit na anong piliin nila doon, pwedeng magdulot ng masama, pwedeng magdulot ng mabuti. In other words, yung mahihirap desisyonan. Bakit ganun ang binibigay natin? For us to test, anong rason ang ibibigay nila? What kind of moral reasoning are they going to use? No, at the end of the moral dilemma episode. Tapos, kino-combine natin itong pagbibigay ng dilemma, ng moral dilemma episodes sa small group discussions. Yun yung tamang processing ng moral dilemma episodes. I-group mo sila sa small group, tapos ibibigay si situation, pag-uusapan nila within the group, kung anong isasagot nila, magkakaroon sila ng balitaktakan. At doon sa balitaktakan, lalabas anong klaseng reasoning ang meron sila as students. Tapos at the end of the small group discussion, magkakaroon ng big group discussion para sa buong klase. Usually, ganun yung flow kapag gumagamit tayo ng moral dilemma episodes or ng situational analysis. Now, we cannot forgo moral development approach without talking about the theory of Kohlberg on moral development. According to Lawrence Kohlberg, there are 3 levels of moral development. First level is pre-conventional, second level is conventional, and the third level is post-conventional. When we talk about pre-conventional, ito lang yung kanyang principle sa pre-conventional level of moral development. I will do what I am supposed to do in order to avoid punishment. Gagawin ko kung ano yung dapat kong gawin dahil ayokong mapunish ako. Parang sa bahay, di ba? Maghuhugas ako ng plato kasi ayokong mapagalitan ako. That is the kind of reasoning na meron yung bata. That is pre-conventional. Ayaw niya kasing mapalo. Ayaw niyang mapagalitan. Kaya, ang rason niya, dahil ayaw kong mapagalitan, gagawin ko tong bagay na to. Hindi niya gagawin yung bagay dahil yun yung tama. Gagawin niya yung bagay dahil ayaw niyang mapunish. Parang nagiging equivalent yung avoidance of punishment is equivalent to doing good. Parang ganun sa pre-conventional level of moral development. The next level is conventional. I will do what I am supposed to do as things work out better when everyone follows the rules. Pag conventional, ang principle naman nito ay medyo legalistic. Ito yung rules So by the law, by the letters of the law, yung pagsunod sa yung paggawa ng mga bagay-bagay, no? By the letters of the law, yung paggawa ng mga bagay-bagay. That is conventional. Pag post-conventional naman, I will do what I am supposed to do because I think it is the right thing to do. So, ang titignan natin, yung post-conventional, hindi na siya more on legality, katulad ng conventional. Ang post-conventional is more of morality. Kasi legality is far different from morality. Not all legal is essentially moral.
No, magkaiba sila. So, ganun lang yung levels of moral development. Now, you check on the reasoning of students. Nasa anong level kaya sila ng moral development? 'Di ba? Makikita naman natin yan kapag nagpa-facilitate tayo ng activities. Sa ngayon, dahil nasa modular approach tayo, pwedeng magbigay tayo ng mga situations doon sa modules. But I think yung mga binaba naman from central office ay merong mga situations na ganon, na sasagutin nila. So makikita mo doon yung level ng reasoning ng bata. Kung nasaan na siya, nasa pre-conventional ba siya, nasa conventional ba siya, at nasa post-conventional pa siya. Again, this is a process. Hindi naman overnight from pre-conventional ang magiging post-conventional na siya. Hindi siya ganon, no? This is a process. Now, bawat level, meron pang dalawang stage. So, 6. Ito siya. Yung kulay violet, yung mga kulay violet po, yan yung pre-conventional. Yung kulay blue, yan yung conventional. Tapos yung green ba yan? Yung pinakababa, yan naman yung post-conventional. So, isa-isahin natin yung level or stages per level of moral development. Stage pala ito. Ang level kasi yung 3. So, yung first stage under pre-conventional ay obedience punishment. Ano ang description? No difference between doing the right thing and avoiding punishment. Nabanggit ko na yan kanina. No, ginagawa niya yung isang bagay, hindi dahil yun yung tama, kundi dahil umiiwas siya sa punishment na pwede niyang matanggap. So, parang walang pinagkaiba yung paglayo sa punishment at yung paggawa ng tama. Next level under the pre-conventional is self-interest. Anong description? Interest shifts to rewards rather than punishment. Effort is made to secure greatest benefit for oneself. Kung kanina ginagawa niyang isang bagay dahil takot siyang mapunish, dito naman sa self-interest, gagawin niyang isang bagay dahil meron siyang mapapala sa paggawa ng bagay na yon. For example, sinabi ng nanay na, labahan mo yung mga damit mo. Pagkatapos nun, bibilhan kita ng bagong slippers. Gagawin niyang maglaba, hindi dahil sa tingin niya, dapat niyang gawin yon. Kundi gagawin niya yon dahil may kapalit. That is self-interest level sa pre-conventional. Doon tayo ngayon sa conventional stage, level. First ay conformity and interpersonal accord. Ito yung tinatawag na good boy girl level. Effort is made to secure approval and maintain friend relationship with others. Ito yung gagawin mo ang isang bagay para masabing ikaw ay good boy at good girl. Ito uso sa mga grade schools, mga elementary. Yan yung usual na level ng kanilang moral reasoning. Gagawin ko yung tama, maglilinis ako dahil cleaner ako para masabihan ako ni teacher na good boy ako, kaya good girl ako. Yan yung level na yun. Mag-iigib ako ng tubig sa CR namin para masabi ni tatay na good boy ako o good girl ako. Ganon siya. Next sa conventional level ay authority and social order. Ito yung sinasabi ko kanina na medyo legalistic by the rule. Orientation toward fixed rules. The purpose of morality is maintaining the social order. Interpersonal accord is expanded to include the entire society. So kahit papano may development kasi gagawin mo yung bagay na yun kasi yun ang sinasabi ng batas. So medyo umaangat na yung reasoning level ng bata kapag nandyan na siya sa conventional, authority, and social order. Pagkatapos nun, we hope na yung ating mga estudyante ay makaabot dito sa social contract. Kapag social contract, mutual benefit, reciprocity, hindi lang dahil nasa batas, kundi lumalabas na dito sa social contract yung value ng kabutihang panlahat. No, 'di ba sa grade 9 dinidiscuss natin yung konsepto ng kabutihang panlahat. Na hindi lang sarili ang iniisip, kundi kung ano yung makakabuti para sa akin at para sa ibang tao. No? Sa social contract, yun na yung lumalabas. Yun na yung basis ng moral reasoning.
And then the last stage sa post-conventional is the universal principles. Morality is based on principles that transcend mutual benefit. Ito yung sinasabi ko kanina na yung moral reasoning ng isang tao ay nakabase na sa prinsipyo ng likas na batas moral. Of course, I will not discuss likas na batas moral kasi masyado na siyang mahaba. And I believe na alam naman natin yung basic principle ng likas na batas moral. Gawin ang mabuti at iwasan ang masama. That is the simplest principle of likas na batas moral. Gawin ang mabuti at iwasan ang masama. Next, tapos na tayo sa moral development. Ito pa pala. This is a good example of a moral dilemma episode. Example ito ng isang moral dilemma. A pregnant woman leading a group of people out of a cave on a coast is stuck in the mouth of that cave. In a short time, high tide will be upon them. And unless she is unstuck, they will be drowned except the woman whose head is out of the cave. So may kuweba, may tubig dun sa kuweba. Ang leader nila ay isang buntis. So nung lalabas na siya dun sa kuweba, na-stuck siya. Hindi siya makalabas. Unfortunately, sa konting panahon, magkakaroon ng high tide. At pag nag-high tide, malulunod lahat ng kasama ng buntis na leader nila maliban sa kanya. Why? Kasi yung kalahati ng katawan niya nakalabas na sa kuweba. So hindi siya malulunod. Ang malulunod lang ay yung mga kasama niya. Fortunately or unfortunately, someone has with him a stick of dynamite. So merong isa sa kanila, merong daladalang dinamita. There seems no way to get the pregnant women loose without using the dynamite, which will inevitably kill her. But if they do not use it, everyone will drown. What should they do? So meron daw may dinamita. Makakaalis lang yung buntis at sila doon sa kuweba kapag pinasabog nila yung dinamita. Pero pag ginawa nila yon, syempre mamamatay yung buntis sa bukana ng kuweba. Pag hindi naman nila ginawa yon, ang mamamatay naman ay sila dahil malulunod silang lahat. So ano ang dapat gawin nila? So this is a classic example of moral dilemma episode. Na kahit anong choice ang piliin mo, merong hindi magandang mangyari o pares na hindi magandang mangyayari. So dito napapasok yung different principles on moral reasoning, yung choose the lesser evil, mga ganyan. So nandun naman lahat yan sa ating learner material. Yung mga prinsipyo na dapat malaman ng mga estudyante. Lalo't higit sa ESP 10, binibigyan ng emphasis yung mga yun. Sa ESP 7 kasi, introductory lang siya, lessons. Tapos papalalimin siya ng papalalimin pagdating ng ESP 10. So we're done with moral development approach. Next is value analysis. Value analysis, ang purpose niya is to help students use logical thinking and scientific investigation to decide value issues and question. And to help students use rational analytic processes in interrelating and conceptualizing their values. Simple. Mag-a-analyze yung mga bata to determine what is proper value. Ganun lang siya. Ang method dito, ang usually na ginagamit natin is, dito sa nakalagay, debate. One good example of a method used in value analysis approach is debate. Bakit? Halimbawa, meron kang isang binigay na isyong panlipunan sa kanila. Tapos they will group themselves into two para sa magkabilang grupo. Tapos pagdedebatehan nila. So yeah, in that particular activity, ma-analyze nila ano ba talaga ang mahalaga regarding a particular issue. No? Debate. Classic classic strategy na ginagamit sa value analysis approach. Pwede ring i-level up yung debate actually. Kasi pag debate lang, yung kabilang grupo will stay on that group
at yung kabilang grupo will stay on that group. So paninindigan lang nila kung ano yung stand nila. May isang strategy pa, yung tinatawag na values continuum. Yung values continuum, para din siyang debate. Sa simula ng activity, mahahati yung grupo sa dalawang stand yan, it's either yes or no, tungkol sa isang issue. And then, magbabatuhan sila ng ideas nila, each group. Pero habang nagbabatuhan ng ideas, yung bawat member ng grupo ay pwede ring lumipat sa kabilang grupo. For example, nasa yes siya. May binatong katwiran si no. Tapos, oo nga, parang tama yung katwiran ni no. Pwede siyang lumipat, pwede siyang mag-cross ng line. Ano ang ending ng values continuum? Ma-analyze nila. Ano ba talaga ang tama? Anong panig ba talaga ang tama? Is it the yes or the no? That is values continuum. Medyo ano nga lang siya. Mas mahabang proseso. At saka dapat pinoproseso talaga yung activity habang ginagawa. So that is value analysis. Next, action learning. Ito marami na po ang gumagawa nito. Marami akong nakikita na mga post sa Facebook, sa YouTube, meron na rin mga na-upload na videos regarding action learning. What is action learning? What is the purpose of action learning? Action learning provide students with opportunities and chances to discover and act on their values. Sa loob kasi ng classroom, usually, binibigay natin yung theories, binibigay natin yung principles. Now, sa action learning, it will let the students apply kung ano yung natutunan nila sa loob ng classroom. Kung ano yung mga prinsipyong natutunan nila sa classroom, i-apply nila sa pamamagitan ng action learning approach. Pero dapat designed yung action learning na gagawin nila doon, patterned after doon sa lesson na gusto mong bigyan ng emphasis. Now, to encourage students to view themselves as personal, social, interactive beings. Personal, social, so hindi pwedeng mabuhay ng walang ibang tao. Interactive, na hindi pwedeng mabubuhay ka, yes, nandyan yung ibang tao, pero walang interaction. No? Ma-encourage sila na mabuhay sila na kasamang ibang tao with action learning approach. Not fully autonomous, but members of a community or social system. Anong theoretical basis? Values are assumed to have their sources from the society, in the society, or in the individual, but in the interaction between the person and society. Ibig sabihin, may natututunan ng mga pagpapahalaga, hindi lang sa loob ng classroom, hindi lang sa sarili, kundi pati sa society. Meron tayong mapupulot na mga pagpapahalaga. Again, values are caught and taught. Sabi nila, it is just caught. But for me, values education is both caught and taught. Now, action learning approach is derived from a perspective that it is important to move beyond thinking and feeling to acting. So maliban sa head level na thinking and heart level na feeling, kailangan itong isagawa. Kailangan itong isagawa. Kahit naman sa mga objective natin sa lessons natin, di ba? Laging kompleto yung thinking, feeling, and acting. So ang action learning is for the acting part. Values are seen in the interaction between the person and society and place more emphasis on action taking inside and outside the classroom. Ano ang methods? Skills practice in group organization, action projects, or community outreach projects. Marami po ang gumagawa sa atin nung pag-December, nagkakaroon ng pamaskong handog program. Nagbibigay ng relief goods sa mga adapted communities, 'di ba? Nagbibigay tayo ng mga regalo, ganyan. O kaya naman, meron sa college yung NSTP, nagpapa-feeding program. Ganon din sa ibang basic education schools, nagpapa-feeding program sa adapted community, mga ganyan. Now, hindi porkit nagawa ng estudyante yon, it ends there. Ang problema kasi minsan, after nung activity, tapos na. Hindi na na-process. Nagbigay si estudyante ng ganito, sumama siya nagbigay ng ganito, nag-teacher taking, nag-attendance, tapos na.
Again, bawat activity natin sa values education should be processed. Ano ang natutunan nila during the activity? Ano ang insights nila regarding the activity? Kailangan na po proseso yon para magkaroon talaga ng silbi yung paggawa ng activity. Hindi lang for attendance or para magawa lang yung activity. No? Again, we need to process every activity we do in values education. Next. Ayan. Last approach na tayo. This is the sixth, transpersonal. The purpose of transpersonal approach is to develop among students a higher level of consciousness and spiritual upliftment. It underscores the process of self-discovery and the significance of self-actualization to become a fully functioning person. So pag transpersonal ang approach, it is more on spiritual upliftment ng isang tao. No? Ano ang methods? Rest and relaxation exercises, meditation, creativity and mind games, and self-awareness activities. I know ginagawa natin ito. Yung mga reflection moments sa classroom, that is one good example of a strategy using a transpersonal approach. Yung pagkakonduct ng, I don't know if you're conducting recollection sessions sa mga estudyante ninyo sa school, di ba? May mga schools kasi na nag-i-schedule sila ng recollections ng mga estudyante, lalo na halimbawa yung mga magmo-moving up, mag-graduate, mga ganyan. Kung hindi man recollection, if they were allowed, gagawa sila ng program for retreats kasi mas mahaba ang process ng retreat eh. Ang recollection pwedeng full day, half day. Pero ang retreat, medyo mas maraming araw ang kailangan. So, yung mga yon ay mga example ng strategies under transpersonal approach. Kasi you will let the students meditate and reflect on themselves. So, yun yung isang magandang approach na ginagamit sa values education. Although, pwede mo rin naman siyang gawin sa classroom. Yun nga lang, mas short. Although, yung process kasi, pwede namang gamitin yung reflection. Magpatugtog ka ng ganito, tapos merong mga guide question, o kaya naman may reflective video clip kang presento. That's one way of incorporating the transpersonal approach inside the classroom. Pero ngayon sa new normal, medyo mahihirapan yung mga ganitong approaches kasi alam niyo po, napakahirap, di ba? Napakahirap yata mag-meditate kahit na online. Mag-meditate ka sa harap ng laptop. Napakahirap. Actually, ito ang magsalita sa harapan ng laptop, medyo challenging eh. Hindi ako sanay. No, mas sanay kasi yung nakita mo talaga in person yung mga tao. At saka yung participation nung participants ay mas maganda kapag naka face-to-face. But because of the limitation of the situation, ganito lang muna tayo. No? That ends my presentation on the different approaches in values education. I am going to share to you yung strategies na pwede ninyong gamitin kapag nakabalik na tayo sa face-to-face. Although, tignan natin kung pwede rin natin siyang i-insert sa sitwasyon natin ngayon, kung paano natin siya magagamit. It's either on online modality or blended modality with modules. So, tignan natin kung may insert natin. Maliban sa values education subject, itong mga ibibigay kong strategies ay pwede rin gamitin sa ibang subjects. But please, tell your co-teachers to really process each activity and integrate values. Alam niyo po sa ibang bansa, wala naman silang subject na ESP, wala naman silang subject na values education. Pero bakit kaya napakaganda ng value system ng mga school nila? Because napakaganda ng values integration nila across subjects. And I think yun yung isang observation, no, na sa Pilipinas, meron nga tayong separate subject or area of learning for values education, but we lack values integration to other subjects. Para bang ang
ang ESP lang ang merong responsibilidad when it comes to values education, which is not true. Values education is a responsibility of the whole school community. Actually, hindi lang ng teachers, kundi kasama ang stakeholders. If we really want to make a good value system in our school, it should be a community effort. So, ito po yung different strategies, no? Nakuha ko ito nung ako ay nag-aaral ng Masters ng Values Education. Nakuha ko ito sa isang professor namin. Siguro yung iba sa inyo ay kilala din. At na-encounter na itong mga strategies na ito. Una, ito maraming video nito sa Facebook at YouTube. Yung entry pass. Di ba yung meron silang tinatapik sa pintuan, kung puso, at peer yakap ng ganyan. Pwede yon isang deviation from this activity. Pero ito, let the student line up outside the classroom. Tapos give a question for the student to answer before they can enter the room. The question may be aligned with the lesson. So makakapasok lang yung estudyante doon sa classroom kapag nasagot niya yung tanong mo sa may pinto. Sir, kapag dito yan sa Pilipinas, 70 po ang estudyante ko sa isang section. Di ang dami-dami po nun. Anong gagawin? Di i-partner sila, or kapag masyado talagang marami, by 3. By 3. Tapos, pag nakapasok silang lahat, dapat hindi matapos doon. Dahil natapos mo na yung activity, hindi pa siya tapos. I-process mo yung activity. For example, anong value ang pwede mong makuha dito sa activity na ito? The value of being prepared. Diba? Kasi hindi ka makakapasok kapag hindi ka prepared dun sa isasagot mo. Or, kapag ginawa mo ngayong triad, yung by partner na pagpasok, anong value ang makukuha mo doon? Na kailangan mo ang ibang tao. No? Na malalampasan mo yung mga pagsubok pag meron kang kasama. Ayun, ipasok natin yung mga ganong value kahit napakasimple nung activity. Kaya nga pwede itong gamitin sa ibang subject. Halimbawa sa mathematics, di ba? Bago sila makapasok sa loob ng classroom, meron muna silang isusolve. O by partner sila, magtulungan sila. Tapos at the end of the activity, pag nakapasok na lahat, i-process yung activity at ibigay itong mga value na pwedeng maibigay. Next, circular response. Circular response, group the students, small group, ask a question regarding the topic of the day, then let the student to your right answer the question until everyone has recited. Big group pala ito. Lahat sila ay nakabilog. Tapos magtatanong, ang sasagot ay yung nasa right. Hanggang lahat ng estudyante ay makasagot. So actually recitation siya, pero ginawa mo lang siyang parang activity na nakabilog, tapos lahat ay kailangan mag-prepare, tapos sasagot isa-isa. Pwede rin ito palang ilagay sa yung una, itong entry pass, diba? Halimbawa, online. I-connect na natin sa bagong sitwasyon. Online. Bago siya makapasok dun sa platform, meron mo na siyang sasagutin. Kaso magpe-prepare ka pa ng Google Form bago mo siya mapapasok. Andun yung question. Medyo challenging, sa part ng teacher to prepare. Ito namang circular response, pwede naman ding kung sino yung nasa right niya sa picture. Kaso magkakaiba naman tayo ng view. Although pwede man din namang para makapag-recite sila. May participation. Again, limited pa rin siya sa online na modality kung gusto nating i-adapt. Next. Pick your spot. Formulate a question. Let the student choose from the 4 alternatives. Let the student pick their spot coming from the different choices. Ito medyo palaro, Parang laro siya. Napipili sila ng choices nila. Medyo masaya ito. Pwede itong gawin sa labas ng classroom pag may face-to-face na. Again, pag natapos yung activity, you process. Anong value ang pwedeng mapulot dito? The value of making right choices. Yung pagpili ng kung ano ang tama, yan, insert mo na yung mga ganong value.
Kasi pwede na siyang i-insert. Huwag pakawalan yung sitwasyon na pwede tayong mag-instill ng mahalagang bagay. Next, agreement circle. Sa agreement circle, lahat ng estudyante maghaharap-harap, makabilog sila, meron kang itatanong, meron kang sasabihin. Kapag yung estudyante nag-agree, mag-i-step siya papasok ng circle. Kapag yung estudyante naman ay disagree, hindi siya gagalaw. So, anong mangyayari? Makikita mo kung sino yung mga estudyanteng may say regarding this issue, nag-agree sa ganito, at yung hindi nag-agree. Then you process. Ganun yung agreement circle. Pwede ba natin itong i-adapt sa current situation? Pwede siguro online pa din. Di ba meron yung nagtataas ng kamay sa platform, yung nagre-raise ng hand, pwedeng ganon. Mag-ask ka ng question kung sinong agree, i-click nila yung mag-raise ng hand. Nakikita mo na kung sino yun. And then you process. Yun yung importante, you process. Again, anong value yung pwedeng i-insert? Making right decisions. And making a stand. Gumawa ka ng stand mo regarding issues. Pwede mong ipasok dito yun. Next. Think, pair, share. Diyos ko, hindi ko na ito i-explain. Lagi na natin itong ginagawa sa values education. No? Think, pair, share. May partner, may topic, pag-uusapan nila. Pagkatapos magkakaroon ng big group sharing. Ganun lang siya. Hindi ko na siya masyadong i-discuss kasi nagagamit naman na. Think, pair, share. Next, sketch to sketch. Synthesize the lesson by asking the students to draw what they have learned, then let them explain what they have drawn. Art-based naman itong strategy na ito. So, pwede natin itong i-adapt sa modular. Pwedeng may instruction na dun sa module na at the end of the lesson, ay gagawa sila ng drawing with explanation. At least na-adapt natin sa modular approach. Sa online, pwede rin siguro, no, na mag-drawing sila tapos isi-send na lang nila o isasubmit sa teacher. So, pwede pa rin. Sketch to sketch. Next, walking gallery. Walking gallery. Ito maganda siya kasi magiging active yung mga bata dahil hindi lang sila nakaupo o hindi lang sila sa iisang lugar. The contents of the lesson are posted around the room. Or, pwede kang mag-deviate kung may face-to-face na. Pwede actually sa buong school. Merong mga stations kang itatalaga sa school. Then, students will move around to listen to discuss. Halimbawa, ang station 1 mo ay sa stage, ang station 2 mo ay sa canteen, ang station 3 mo ay sa garden, and so on and so forth. Bawat station, meron ng mga visual aids na naka-prepare na naglalaman ng content ng iyong lesson, no? Tapos lahat ng estudyante pupunta per station. Or para hindi naman lahat ang magpe-prepare si teacher, pwede mong bigyan ng performance task. Kapag may face-to-face na po ito pwede mong bigyan ng performance task yung mga estudyante, i-assign mo sila per station. Halimbawa, sa stage, itong grupong to ang naka-assign, itong content na to ang kailangan nilang i-present. Tapos pag umikot yung mga estudyante, ang magsasalita na rin at mag-i-explain ng content ng lesson ay yung mga estudyante naka-assign. I-purify na lang ni teacher. At least meron na silang performance task. Again, limited ito sa face-to-face. Next, hot seat. Assign the students to read the topic of the day, ask them to formulate some question, then designate the student to take the hot seat to answer the question. He may also ask for replacement in needed. So lahat ng estudyante mag-a-advance reading. Tapos, lahat din sila gagawa ng questions. Tapos, may isang estudyante na pauupuin sa hot seat. Tapos, pwedeng bubunutin mo yung question na nanggaling din sa mga kaklase niya na kailangan niyang sagutin. Pero pag hindi niya kaya, pwede siyang mag-call a friend. Pwede siyang magpa-replace. So, yan, isang activity yan para maging prepared yung mga estudyante sa lesson. Again, pwede itong i-adapt sa online modality.
pwede itong i-adapt sa online modality, no? Kasi may interaction naman sa screen. So pwedeng magkaroon ng hot seat. Sasabihin lang ni teacher kung sino yung estudyanteng nasa hot seat. Tapos yung questions manggagaling pa rin sa mga students. Next, puzzle. Cut pictures, questions, or concepts into places. Alam na po natin to dahil ginagawa naman na ito. Then let the students figure out the hidden concept or question. Then let them discuss the content at hand. Puzzle. Binibigay ko ito kasi ang noon, nung may face-to-face pa, para maging mas live yung discussion ng values education, magandang gamitin itong mga ganitong activities. Pero ngayon medyo limited kasi tayo sa modality natin. Next, rebus. Ito maganda kahit sa elementary. Although sa high school, pwede rin naman. Mas madali nilang matatandaan yung concept na diniscuss mo because may pictures. Alam naman natin ng mga estudyante natin, mga visual learners yung mga yan. So, delete some concept and substitute them with drawing. Ask the class to read or discuss the concept based on what they have accomplished. Ayan yung example. It was a bright, sunny day. The second grade students were going on a bus to the park. While we were at the park, we saw I don't know kung ano yan, duck ba yan, swan ba yan, a flower, a frog, and a snake. We had a happy day. Pwedeng ganun. So yung concept sa ESP, pwede mong ganyanin. Halimbawa, definition ng ganito, papalitan mo ng pictures yung iba para mas madaling matatandaan ng mga estudyante. Pwede naman siya sa online. Siguro pwede rin siyang i-insert sa module kung yung module ay gawa ni teacher. Pero kasi magbababa ang central and regional offices ng mga modules na gagamitin para uniform. Although pwede namang magbigay ng supplementaries. Next, bingo cards. Ito alam na po natin to. For sure may mga nakagamit na nitong approach na ito. Pero hindi po numbers ang nasa bingo card. Ang nasa bingo card ay concepts of the lesson. Then, kailangan parang bingo din na makuha yung mga lessons na yun. Pero habang nababanggit kasi dapat yung concept, ni-discuss siya. So discussion ito while playing. Let them follow the rules of the bingo in order to make a good bingo. The concepts must be articulated, no? Halimbawa, sa letrang ganito, nakuha ang konseptong ganito, na nabutasan na nila doon sa bingo card nila, tapos nalagyan na nila ng chips na ganyan, i-discuss na siya ni teacher. Next, domino. Prepare strips of domino based on the concepts, lessons for the day, then follow the rules of the game. Yung pagdudugtong-dugtungin ng mga estudyante yung magkakabit na concept and lesson. Next, broken pairs. Para lang itong think, pair, and share. Ang ano lang rito, meron kasing nakaprepare na concept o kaya naman shapes, broken siya. Ang challenge ay hanapin muna nila sa mga kaklase nila kung sino yung ka-pair nila before they discuss the concept. Yun yung broken pairs. Para rin siyang think, pair, and share. Yun nga lang, nilagyan lang siya ng twist na kailangan pang hanapin sa start kung sino yung magiging ka-partner nila. Clustering technique. Ito pwede sa modular, pwede rin sa online. Pero dapat naka-prepare na yung ganitong semantic web dun sa module, if ever. Now, ask the students to write as many concepts or ideas for a certain topic. Gagawa sila ng ganito concept map. Allow them to write these concepts in the illustration on the board for face-to-face modality yon. Pero ngayon pwede naman yan sa papel. Ang challenge lang dito actually, lalo na kung sa board, sa face-to-face, lahat ng naisulat kasi ng mga estudyante, kailangan ma-incorporate sa discussion. Kasi kapag meron kang naiwang concept na naisulat sa board, na nailagay ng estudyante, ano kaya ang mararamdaman ng estudyanteng nagsulat kung hindi nasagi yung naisulat niyang konsepto. So, ang challenge dito ay nasa part din ng teacher kung paano niya incorporate lahat ng ideas na nailagay ng students.
Next, walk the talk. This is the last strategy na maibibigay ko sa inyo, and this is the best. As values education teachers, this is the best strategy to use in teaching values education. No? You as the teacher should serve as the model of values to your students. Minsan mas natututo talaga ang estudyante. Again, sabi nga, values are taught. At magandang sa inyo, sa ating mga values education teachers makita ng mga estudyante natin kung ano mismo yung tinuturo natin sa kanila. I know may mga kwento na kayo ng mga estudyante wherein na-touch ninyo yung mga buhay nila. At yun yung magandang bagay sa pagiging values education teacher. And with that, maraming salamat po, magandang buhay, mabuting tao, maraming salamat po sa inyong lahat. And of course, to UNESCO APNIEV, maraming salamat for having me as one of your resource speaker. Thank you very much. Yan, muli po, Sir Ronald, sa pangalawang pagkakataon, ang UNESCO APNIEV po sa pangunguna po ni Dr. Baybay at ang inyong pong lingkod as a regional coordinator, kaysa po ng lahat ng teacher na nakinig po sa inyo. Muli po, Dr. Ronald, maraming salamat po sa oras na ibinigay mo po sa amin. Thank you, sir. At ngayon po tayo po ay dadako po sa kung may mga tanong po ba